Ta ibaga na nga, naka-double parking. Haan ka na makapag na, ipagkitak taga kaya po, Yes, gawin sir. eh. Dati eh, Mm. makapag natilugan. Mm. Dati tilugan ko, dati pick up, dati nakaparking, dati timag na. Mm. Dati tibaga na nga makapag na, kat ni, nakalawlawan matapon eh. Apo kapitan na imbag nga malem mo, ada iti nakasarsarita tayo itay mo na nagundaway nga kaslang ada iti kaslang nagbalin nga panagsinong batyo basit ko nata yung kasi meten iti patinggan na apo. So mabalin nga inka lang i-istorya kan ipadanon mo mat iti side mo apo kapitan no kasano napasamak iti karito yung naging problema apo. Awan, thank you po duwit. Nagkalak Yes, sir. iti bundaway. When sir. Nga mangi iemot iti side ko. Yes po. Mahal nga design natin. Yes, sir. Siyempre design na, diyan lang pagsayatan natin magbagan na na. Mm. The other side, hal na ibaga, hal na pagsayatan. Yes po. O di kat pagkadaksat. Ngam tiki nagpeso na po, kasto naaranid. Before 10 o'clock di jay. Yes sir. Agapok di balay, inusar mo dito lugang ko, na pick up. Inak di barangay ko muna, tada meeting me. Yes sir. Yung before nga parang barangay hall, adda nga min madama nga project ko. Di kalsada nga malabsak. Gusto nga impaigid ko, di lugang ko. Impaigid ko, di lugang ko. Lapang ko kinita, di kita obreros ko, hala ka nagbayad. Yung di lugang ko, nakahasard. Nakahasard. After siguro 10 minutes, ito na insra kidan, agsubilat di lugang ko. Yes sir. Ang damot, nakapasahang nga ang kilo nga lugan. Nga dati lugan, dati natanyal Domingo. Kat tibang mangag ko, alamot dati nagparparkingan, tiladdan. Kung kunana. Di makapagnatlugan. Kung kunana, kat kita, bagbagan dati ko na, mat sa bali, hindi ka tilugan ko di dahil. Yes sir. Namang pinasitgan, nakapimpinto si sakting ko ana. Ano dati bagbagan? Datalugan, dinidalag ti panang kanya. Dinidalag, datalugan mo, di ka naman tagparparking. Wala na. Ala ka makapag na, ikatun. Dagita, manmandaran na, dinidalag. Nakasayat sa ito, gaputa napigpig sa timot na nung siya, kasla isutay ka ti kapitanan. Agad, napikarak mo't na. Nakastap pa nagsasakong kanya ka, nakastap tinur mo ko na. Buoba ka man, tagsalita ko na. Kaya. Hindi ko ang bimara, ta ibaga na nga, naka-double parking. Haan ka na makapag na, ipagkitak taga kaya po, gawin eh. Dati eh, makapag natilugan. Dati tilugan ko, dati pick up, dati nakaparking, dati timag na. Dati tibaga na nga makapag na, kat ni, nakalawlawan matapon eh. Okay po. Nakalawlawan, hindi kat kaya natin magprobok. Kahit natin nga magprobok, agpakapasiguro. Adutobreros yan, agbobra. Kahit na nga kaslan, ang panakila nga. Yes. Kasi nung bat na, itimesa nga kapitan. Agad, siya agad, yakot kahit nga kasi di pa nagsasaon na kanya. Yes po. Apo kapitan, ada pa dito yung naisaritan na nga kaslang anat kinagpaiswa na apo nga kaslang napangka naglabas-labas dito yung pagtainganda. Then kaslang nagsao-sao ka. So anay iti kinagpaiswa na Okay, kanya? masumata man yun. Yes sir. Idi nagapok ta barangay hall, 5 basak. Di malabsak di baleda. Yes sir. Tati isot dito yung anin, nga lang rugyanan na, ibaga na, nga 6 meters ti surutan, no ang parking. Parking ka. Okay po. Kat gaputa malabsak, maggalugan na ako. Nga, diyan nagparking na, diyan kanto, awang mo 6 meters. Kat napikara ka di dyan, dilawon na, di pa nagparking awa 6 meters, si kadali na, dati lugan na, mga 4 meters mo lang, iso ka binuso niya, bisinaak, ipakita king ko na, nga, dati nagparkingan na, kat awan 6 meters. Okay po. So, agdan at rope, di mo sa agat, rinukod ko. Kita nyo ni ko na, rinukod ko. Awang na talaga, 4 meters manikod niya, kanto ng diya sungo na, awan 6 meters. Dito iti, bagbagang, lang pa ang kanyak, at sikamot dahil pa iti, mag-violate. Kulaking ko na. Iso di dya, di ka po na. Iso di dya, no apin nagbusin-busina. Di dya baga na, nagsubli-subli ak, tag peso, lapang ko yung subli talugan ko,
nagluganak iti motor, Yes po. nagluganak iti motor, beso ngem deti ipangko ti motor, adda na pang kiimbang nga deti adik nga masumon ang matso nga, deti okay. ipangko serve. Yes, sir. So, naglakman ni Jayan. Di ka naglakman Nalabsam na tayo ba Nalabsak na karupa Yes po. kasama diya daw, ako malabsak man. Dahil ati bagbaga, nagsubli-subli. Okay. So, Apo Kapitan, adan sa iti pa nagsinangoyo, iti Okay. uneg ti barangay. Okay. So, anat nang pinalan na Apo? Mulog ti. Huwag kinagpeso na. Kalkalpas niya po. Yes po. Kinagpeso na pinasumunak ti suna. Okay. Kalkalpas nila. Ang dadugit iti konsal mong gapot sakti complainant. Yes, sir. Di indelegate ko iti number 1 na konsal ko. Okay po. May suti mang tatar ka dito. Mm. Kaya nagpinalan na. Kaya't na nga ayusin ni. Okay, sir. Oo. Yung ti ko nakit didingin na rabid na kanyak na pagsasawan na tinesa nga kapitan. Kasla madijerik na. Gusto nga ituloy ko. So, umulit ti kaso, Apo? Ituloy ko, ikasok dito. Okay, sir. Total, adda dagiti ebidensya, ibagbaga na, nga na makapaglatlugan. Adu dagiti witnesses, Okay, sir. nakasagana lang. Oo. Gusto nga, ngam kapelan, gaputa hamot ang kung kamot pila ti kaso, no, halwa maglanga mo ti katalong ng pambarangay. Yes, sir. Masapula, ilupas mi di ibamit luwag sarita kami ti kapital, tanto may elevate man ti lopulan. After talong meetings ti Lubong, tanto na awan ti Amerika sa kalma, Okay. mangisunto ni Apo Kagawad nga nagkakaroon si certificate to file action. Okay, sir. Ang Sir, nakasaganak doon nga mapanting ato. okay po. Apo Kapitan, kalpasan dito nga pasamak iti nagbatan nyo, kenti may sa kabarangayan nyo. Oh. Anay itikas ng mensahe tayo, karitay, pada tayo nga adda iti lugan na, kang runaan na, karitay agparparking iti igiti kalsada, Apo. So, any appeal or general, Apo? Adda nga talaga dati maraming dati barangay road clearing. Yes, sir. Talagang may parit yan parking. Yung matultulorate. Yes, sir. Oo. Matultulorate. Gamte ko na kung di jay kadayo na jay kanto, 6 meters na talaga. Yes, sir. Ngam, no mabiit ka laeng, Okay. kat nakahasar di jalugan mo, Oo. kat mga 10 to 20 minutes, okay, matulari di jay. Yung agparking kat jay, nga mabayag, Okay, sir. tay hours ni magna, di jay ka mabalik. Isut inbagak king kuhan na jay. Yes, sir. Sabi na kami, pawat king kuhan na. Okay. Kat talagang may parit ang parking. Mm-mm. Nationwide, deto. Yes, Bangko sir. deto. Oo. Isut ibig na ng tarni. Okay po. Deto. Agtiltiloy kami, nga talaga. Agtiltiloy kami. Okay. Apo Kapitan, so any message or mensahe apila kadagiti kabarangayan tayo? Alak alam tayo dito sa panagparparking. Yung no, in kaso nga awan nga talaga nga awan kasapulan nga pa in kadjay isang demo aghasad ka lakit di. Yes po. Kung makapagna, di nakapagnamat laeng. Okay. Makita tin pakita nakalawlawan ni. Ako pero nga di ka mo wala di. Dito ni makapagdatlugan ni. Okay po. Uy. Okay, sir. Gusto nga, andakan lang, I have all the evidence nga usarot na mapanting ako. Sige. Amin at witness ko. Hang nga palabsan dito. Okay, sir. Talaga nga pa. Dakit nga dito tilad ako nagsasaulat dahil sa barangay officials. No tilad at arami dun ni, kanatad kadigid di ordinansa, iti barangay, kiniti munisipyo, kiniti national government, gusto tumuplan ni, hamin na babsan. Ipatumpal ni. Okay, sir. Tanong hamin ba't ipatumpal da kambot, iti kaswanda. Okay po. Matsukos o da kadibot pa. Okay. So nga data ti kwan. Napinta sa una ita na Lawlawag, sir. Dati nga Kasama. dati nga pasama. Okay, sir. At abda dagiti dua nga konsel ko ni. Okay, Nga sir. kadwak. Okay po. Okay.